Hi guys! Welcome back for another hashtag Kaye is Cooking. And for today's cooking serye, ang gagawin natin is tofu nuggets. Since hindi mahilig kumain ng tofu ang aking mga kapatid, ito-try natin silang pakainin ng tofu. So without further ado, lutuin na natin ang ating tofu nuggets. Ang ating ingredients ay tofu o tokwa, salt, leeks, onions, cornstarch, egg, breadcrumbs, garlic, and black pepper powder. Lagyan ng asin ang ating egg. Ihalo tong mabuti para ma-dissolve ang ating asin. Lagyan din ito ng black pepper powder. At pwede na tayo magprito. I-dip lang natin ang ating sliced tofu sa ating egg. Isunod natin sa ating cornstarch. Pwede na natin siyang i-fry ng itong dalawa lang. But since gusto natin is maitago natin na tofu ito, tayo ay magdo-double coat gamit ang breadcrumbs. So, after natin i-dip sa cornstarch, ibalik lang natin ito sa egg, saka natin ito ilagay sa breadcrumbs. And, pwede na natin siyang i-deep fry. Ulitin lang ang steps na ito hanggang sa ma-coat at ma-fry natin lahat ng ating sliced tofu. Pag na-fry na natin lahat ng ating tofu, gagawa naman tayo ng sauce. Ang ginamit kong mantika dito or oil is yung used oil ng ating tofu. Nilagay ko ang garlic. Hintayin lang natin ito maging golden brown or crunchy. Saka natin ilagay ang ating red onions. Sa red onions, guys, onti lang ang ginamit ko dahil gagamit din tayo ng leeks. After neto, pwede na natin ilagay ang ating leeks. Ang ating pampalasa, ang toyo. Lagyan din natin ng liquid seasoning. At oyster sauce. Lagyan din natin ito guys ng konting tubig para hindi sobrang alat yung ating mix.
Lagyan din natin guys ng konting-konting salt. Kasi ibang saltiness yung binibigay ng ating salt compared sa mga nauna nating nilagay. At syempre, ang black pepper powder. Gagamit din tayo ng water cornstarch mix para maging thick yung consistency ng ating sauce. And okay na ang ating sauce. Pwede na natin siyang ilagay on top ng ating tofu nuggets. Ito na ang ating finished product, tofu nuggets. Nung dinner time guys, isi-share ko lang, tinanong ko sila kung ano yung kinakain nila. Some say it's chicken nuggets and some it's fish fillet. Pero ang totoo guys, tofu lang talaga to. Walang halong iba. Oo nga pala guys, follow nyo kami sa IG at MadelineK01 and at Delizo.Che. Follow nyo na rin and like ang aming Facebook pages, JK Delizo, JKMD One Stop Shop, and JKMD Gaming. Links down below. Please don't forget to like and subscribe. See you on our next video. Bye!